floor, LCC, Legazpi. O paano kayo maka-attend dito? Bili lang kayo ng isang 30 ml HCI CMD 620. Opo, with free lunch and meron na tayong ano niyan. May door gift tayo and of course, marami din po ang mga pwede nyong i-avail na promo natin for the day. Oo, may mga exciting promo tayo. Kaya, take advantage sa ating mga members. Kahit hindi member, pwede po kayo mag-attend. At saka, yung mga retailer natin, the best talaga maka-attend po kayo. Tandaan, mark your calendar. August 20, 9:30 a.m. at LCC Event Center, 4th floor, LCC, Legazpi. Take advantage po kayo. Okay? So, eto pa, may of course on 26 naman, August 26 will be in Casiguran, Sorsogon. August 27 will be in Irusin, Sorsogon. Yan ang ikot ng inyong lingkod. And of course, sa mga sa area ng Masbate, abang-abang kayo, nandyan ang inyong lingkod, September 10, Masbate City. Sa lahat na may mga problema sa kalusugan, pakinggan nyo na lang po ito. When was the last time you had a health check-up? Kailan ba kayo nagpa-check up? May mga nararamdaman na kayo, pero ayaw nyo magpa-check up dahil takot kayo magpa-check up. Takot na malaman kung ano yung mga nararamdaman nyo. Diba? Alam nyo po, yung katawan natin, nagkukwento sa atin, huwag natin i-ignore. Kailangan maintindihan at ma-actionan natin because the best doctor to yourself is you. So, pakinggan na muna natin to. When was the last time you had a health check-up? Last year, last month, last week, or never? Health check-up is the key to knowing your health status. You should avail this. Know the cause of your sickness. Prevention is better than cure. Introducing a breakthrough in medical diagnosing, ang ating Health Analyzer. It's a German technology. Available yan sa mga CMD Center. Ano yan? HCIB's Health Analyzer. Okay. Complete with more than 30 laboratory results. With comparative report and experts' advice. Accurate, practical, and simple. Fast and easy, economical, painless, no needles. No blood drawn, no radiation. Be aware of your health. Free yourself from spending your hard-earned money on buying less effective drugs and from paying expensive medical bills. The best doctor to yourself is you. Available po ang Health Analyzer na yan. It's 99% accurate. So amazing. At hindi nyo kailangan gumastos ng napakalaki para malaman nyo ang inyong mga health situation. Available yan sa mga CMD center. Okay, so kung may tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yan po ang aking text hotline para ma-address natin on air ang inyong mga katanungan. Okay? So, dito na muna tayo. Kung may mga concern kayo, pwede kayong mag-text at mamaya ay mag-a-announce tayo kung saan kayo pwede bumili ng ating product. But of course, hindi lang yung health ninyo ang gusto namin matulungan. Kasama po, syempre, ang kabuhayan. Oo, yung mga interesado gawin na negosyo, kayo sa amin. Welcome po kayo sa amin. For people na gusto gawin ng negosyo, welcome na welcome kayo sa amin. Kailangan lang talagang aralin ang ating mga product at madali nyo talagang i-post para makatulong tayo sa mga tao na nasa inyong mga paligid. Okay? Ulitin ko lang yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717.
para sa inyong mga katanungan. Okay? Pero sa ngayon ito lang muna, naghanap ako ng isang kwento ng kagalingan paano nakakatulong yung ating product. Dahil alam nyo ba, na kung magtatanong kayo ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya maswerte yung mga taong nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Pero yan, for the meantime muna, oo, alam nyo ba, even sa mga sakit sa balat, ay napaka-effective ng ating product. Kaya ito, pakinggan po muna natin ang kwento ng kagalingan. Okay? Ito muna, number 42. Nagkaroon ng psoriasis na sa ibang tao ay mahirap talaga gamutin ang psoriasis. Pero alam nyo ba, with our product, iba-ibang health problems, hindi lang yung mga internal na mga problema, kasama syempre ang mga sakit sa balat. Ano yung mga sakit sa balat? Katulad yan, psoriasis, mga eczema, 'di ba? Yung mga yung mga bulutong. Kaya ngayon na syempre, sinasabi nila may yan ng mga monkeypox na yan na parang bulutong na malala, ay kung malakas ang ating immune system, hindi man po yan basta-basta tatalab sa atin. Hello kay Sir Pedro Villanueva. Okay, for the meantime muna, isang magandang kwento ng kagalingan. Paano natulungan ang isang may psoriasis na pagod na kainom ng gamot. Marami na rin ng sinubukan. Pero ang tanong, gumaling ba talaga? But with our HCI product, nako, pakinggan nyo na lang po. Okay, nandito ako ngayon sa CMD office in Labo. At meron ako ditong talagang gustong-gusto ko itong makuha ng interview kasi napakaganda na nangyari. Experience ng kanyang anak na nagkaroon ng skin problem. Nanay, anong pangalan niyo po at taga saan kayo? Nati ulit po, taga Susara, Labo. Ba't ka napunta dito sa CMD office? Dahil yung anak ko po ay nagkaroon ng sakit sa balat. Psoriasis daw yun. Ilan na edad ng anak mo? 45. 45. Kung psoriasis, ilang taon bang nagkaganon siya? Mahigit 1 taon po. 1 taon. Ano bang itsura nung nangyayari sa kanyang balat? Yung pong balat niya, namumula, nagtitikal-tikal, parang may mga, para pong nagbabalat na ahas, na gayon, daming tikal-tikal. Ay sabi ng doktora, mag-inom daw magkain daw po nung puting itlog lang at mapalit yung balat. Hindi naman po. Pumunta po kami dito sa CMD at sabi po nung manugang ko sa Panganiban, si Magdalena Gutierrez, ay dito daw kami pumunta. Ay pinilit ko lang po siyang pumunta dito. Sabi ko, anak ko, tayo na doon at baka yun doon ang makagaling sa iyo. Pero nanay, kanina sabi mo, pinatulan niya ng doktor, pumatol din siya sa mga albularyo. Ano experience sa mga doktor? Ay, ang mga doktor po ay mga gamot lang ang iniinom, hindi naman po gumagaling. Marami din pong lumabas na samantala, wala, mamaya, mayroon na naman. Marami po namagana po ang namaga po lahat, pati dito, pati dyan, sa braso, buong katawan po ang wala na lang ay yung kiki niya. Grabe. Hindi rin gumaling. So, pinatulan nyo albularyo ngayon? Nag-albularyo po siya. Malaki din po ang nagastos sa albularyo, 30,000. Dito lang po gumaling sa CMD. Wow. CMD lang ba yung ininom? Sa CMD po, gumaling na po siya dito, 2 linggo, magaling na ito. 2 linggo? 2 linggo pa lang po, nung 21 lang kami nagpatingin dito ng February. Ngayon po, wala na dito, wala na dyan, wala na dito, wala sa kamay, wala na po sa mga paas at yan. Ang natitira na lang po ay sa mukha niya namumula. May konti pa? May konti pa po. Yung mukha na lang po. So, bali, sa ngayon, sabi mo 2 weeks pa lang ba? O 2 weeks po pa lang. 2 weeks pa lang po. Gumaling na agad dito sa CMD. Pero nung, di ba, sabi mo may mga ininom na gamot na galing reseta ng doktor, mga magkano inabot po? Una po, nung magpatingin sa 7,000, pangalawa ay 10,000 po nung una, pangalawa ay 7, magkasama na po kami, 7,000 po. Wow. Yun po.
Wala naman, hindi naman po gumaling. Pero dito sa CMD, ano ba, CMD, CBF Supreme Juice? CMD po ang, tsaka yung pong mga juice dito, yung mga CF Vinyacil, tsaka yung pinapatak, yung pong mga tablitas, yung iniinom niya ngayon. Ngayon, ito yung ginamit niya, at sabi mo 2 weeks pa lang, gumanda na kaagad yung resulta. Magkano lang nagastos yung mami? Hanggang registration po, 7,000 plus. Kasi nag-member ka plus may dagdag na produkto. Okay. Oo. So, andito na kayo ngayon sa, ayan, bumalik ka na naman uli para bumili ng dagdag na kailangan ng iyong anak. Kasama yung sabon, di ba? Tama po. Oo. Pero ikaw, mami, ikaw gumagamit ka na rin ba? Gumagamit na po ako ngayon. Ilan yung edad mo ngayon? 78 po. Wow. Gumagamit na po ako ngayon ay lalo akong lumakas. Ay talaga. Alin yung iniinom mo? Yung pong pamatak, yung 20 patak sa tubig. Kulang pa nga yun. Ano po ang kulang? O, Kakulang? dagdag ka CBF. CBF. Oo, magpaturo ka kay Rose, ha? Opo. Oo. Pero mami, mukhang masayang-masaya ka ngayon sa experience mo dito. Akalain mo yan, ang laki na ng gastos nyo doon sa doktor, sa albularyo. Malaki po, mga albularyo, 30 mil, mahigit pa ng 30 mil at nagkuha pa ng cellphone na halagang 8,000. Yung albularyo. Oh. Sabi niya, at magbigay ng 30 mil, gagaling na at ibabalik doon sa naglandi. Ay, hindi naman po. Oh, yun. At least naman talaga na nadala kayo dito ni Lord sa CMD office. Mami, anong message mo sa mga makakapakinig ng iyong magandang kwento? Ang message ko po sa mga taong magkaroon ng problema sa buhay, dito na lang po sila pumunta. Tulad po nitong kasama ko, inirekomenda ko po dito. At gusto ko, gumaling din yung nanay niya, pati yung anak niya na may sakit sa baga daw. Mami, pangalan ulit, tabi? Natividad ulit, Nahira ulit, taga Susara, Bulhaw, Purok 2. Ay, Purok 1. Ayan, salamat po. Ayan, nakakatuwa, di ba? Ang kwento is, yung anak niya nagkaroon ng psoriasis. Grabe na yung gastos. Sa doktor daw, 10,000 plus 7,000. That's 17,000. Hindi rin gumaling. O, di ba? At, ano yan, sa albularyo, 30,000 plus cellphone na 8,000, 38,000. Hindi rin gumaling. Pero sa atin po, 2 weeks lang nakaginhawa na. That's how amazing is our product. Ulitin ko lang yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Hello kay Sir Pedro Villanueva in Ma'am Floriden, Kalimlim. Okay. So, ulitin ko lang yung aking mga announcement para sa inyo. Ulitin ko mga taga Legazpi, Daraga, Santo Domingo, Kamalig, o yung mga taga Ginubatan, pwede rin kayo sumabay dito. Please attend our health and wellness seminar. Kailan yon? August 20. Ngayong Saturday na yon, na 9:30 a.m. at LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. Paano kayo makaka-attend dito? Bili lang po kayo ng isang 30 ml HCI CMD 620 with freelance, may door gift tayo, and of course, pwede kayo mag-avail ng ating mga amazing promo for the day. O kasi may binaba sa atin na promo si Health Code, na ang ating 65 ml instead of 5 plus 1, that is 3 plus 1. Pero ang plus ay yung ating CBF. Ganon din yung CBF natin. Instead of 5 plus 1, buy 3, get 1 CMD free. Yun ang sa ating ngayon ni Health Code International. Kailangan lang talagang maka-attend. The best talaga maka-attend, of course. Especially for people na bumabagsak na yung mga health. Huwag po intayin na lumala ang inyong mga nararamdaman. Prevention is always better than cure. Ang ating products talagang napakaganda. Kaya naman, yung mga taong nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. And of course, hindi lang yung health ninyo ang gusto namin matulungan. Kasama po ang kabuhayan. We need distributors, we need retailers. Oo, kailangan natin ng mga ganon po para naman ay
makatulong din po sa inyo. The business side of Health Code International, na sa ngayon marami na ordinary people now earning extraordinary income. Okay, so dito na muna tayo sa ating mga outlet. And of course, yung mga hindi pa po member, be a member. Hindi natin ipinagkakait ang malaking discount basta kayo po ay mga member. Marami tayong product aside from our Power Trio, the CMD CBF Cell Bio Juice. Meron tayong pang-detox, kaya lang nagkanda ubusan ng pang-detox. Ay, meron pa pala 3 pang natitira dito sa akin sa Legazpi. Yung pang-detox natin para pag malinis ang inyong mga bituka, mas maganda ang pag-absorb ng nutrition. O, yun ang magandang, ang good news sa atin. And of course, meron tayong personal care products. Marami po na pwede natin na pagtuunan. Marami po yan ng mga produkto na pwede talaga natin gawing negosyo para makatulong tayo sa mga tao at gumanda rin po yung ating kabuhayan. Na sa ngayon, ang ating company, Health Code International, ilang taon na po tayo? Going 19 years. Marami na po ordinary people now earning extraordinary income. Aside from gumanda na yung health nila, gumanda po ang kabuhayan. Okay? So, dito na tayo sa ating mga outlet para sa inyong mga katanungan. Pwede pa rin kayo mag-text sa akin. Text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. O, basta yun, yung mga natin, take advantage po dito sa Legazpi. Mark your calendar. August 20, 9:30 a.m. LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. Magkita-kits po tayo. Sa mga listener dito, seryoso kami sa ginagawa natin. Matulungan kayo ma-restore the natural way. So, dito na tayo sa ating mga outlet. Sa Camarines Norte, hanapin nyo HCICMD Center, Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. Sa Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, near Casorog Checkpoint. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gomamela, Labo, Camarines Norte, beside Lizaso Hospital. Sa Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa corner, Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Ma'am Susan Correa Abai, sa Rusans Transient House, Purok 2, Lagon. Sa area ng Camarines Sur, Ma'am Cathy Sasil, Binanawahan, Karamuan, Camsor. CMD Center at 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Panday Street, Gawa, Camarines Sur. Mr. Pedro Villanueva, Mambulo, Nuevo Limanan, Camarines Sur. CMD Center din sa Duarte Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. Atap JC Marketing. Sa LNL Building, Bulalaca Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, in front Regal Plaza Hotel. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. At sa area ng Catanduanes, Ma'am Helen Torre Palma, Rosalina Torre Palma. San Roque, Bato, Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, sa CMD Stock Center, San Pedro, Vera Catanduanes. Ma'am Julie Daluna, Barangay Maysuran, Karamoran, Catanduanes. Sa area ng Masbate, CMD Center at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro. Joby Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. At sa area ng Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Jeneline Mangampo, Porokto, Inang, Pilar, Sorsogon. Sa second floor, Room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Ma'am Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. CMD Pharmacy,
care of Ma'am Nelita Abion, Comadgad Castilla, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City. Meron din sa Butika Sentral ng Comadgad. Mr. Christopher Olaso, Millabas, Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Conrado Liarena, Barangay Central, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Makinyana at Danny Bell, General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Sa First District of Albay, andyan si Mr. Ray Mendez, 156 Carbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. Sa second floor, Center Point Building atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Ma'am Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Rodel Mancera, Sugod, Bakakay, Albay. Ma'am Michelle Biasca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue, Bakakay, Albay. At top, GW Hardware. And good news sa mga taga Santo Domingo, open na po ang CMD Center natin sa Unit 4, Building B, Purok 1, Villa Maria Compound, San Isidro, Santo Domingo, Albay. Nasa taas lang tayo ng DM Mixers Paint Center. Mr. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Of course, sa Second District of Albay, Mr. Errol Asuncion, Arson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay. Ma'am Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Albay. O mga taga Galicia, oo, andyan yan si Ma'am Nilda Bardin, isang retired na midwife sa inyong area at na-prove niya ang kagandahan ng ating product, ay ano na rin po, na pwede kayong lumapit sa kanya. Mr. Rafael Escalador, Morok Borocan, Rapo-Rapo, Albay. Toy Dahak, Toy Gen, General Merchandise, Purok 3 Itba, Manito, Albay. Joy de Silbulos, Purok 1, Kawayan, Manito, Albay. Ang aking center sa Legazpi City, second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Atap, Denver's Computer Shop in front, LCC Supermarket. Ma'am Joanne Serrano, Bagaw, Bawan, Rapo-Rapo, Albay. Pero sa mga listeners natin, still, we need additional distributors. Pwede kayo mag-connect sa amin. Mag-ano kayo, lalo na kung may mga sari-sari store kayo, the best kayo na po ang maging mga, naka-frontline sa iyong barangay when it comes dito sa ating CMD. Ang ating Power Trio, CMD CBF at ang ating Cell Bio Juice. Ayan pa, Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14P, Borgo Street, Ilao 3, Daraga, Albay. Eden Bardalo, 377, Purok 5, Barangay EMS Barrio, Legazpi City, Lisa Longasa. 4J Drugstore, Bangkerohan, Legazpi City, Sarte Commercial, Market Site, Daraga, Albay. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, beside Palamigan, Felix Lopez, Anislag Market at Vegetable Section, Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok Legazpi City, Sabal Store, Purok 3, Baligang, Kamalig, Albay. Nedi Obligarnas, Common, Kamalig, Albay. Now, dito na tayo sa 3rd District of Albay. Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market. Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Rexy Sardeñas, Sardeñas Store, beside LBC, Ginubatan. Ami Canseco, kay Boardwalk, Service Center, Market Site, Uwas. Susie Dizon, Ochapayo Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi. At sa second floor, sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Polangi, Albay. CMD Center at second floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, beside PNB Ligao. Andyan din si Ma'am Nea Pasinos, San Francisco, Ginobatan, in front Ria Cable TV Office. Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, Uwas, Albay. Yan po ang ating mga distributors, mga retailers natin
Oo, and kasama na rin siyempre yung mga CMD Center kung saan pwede kayong mag-visit para ma-health analyze kayo using this German technology na 1 minute, hawak kayo sa gadget, more than 30 laboratory results na po yan. Okay? So, yan, ulitin ko lang sa inyong lahat, ang aking text hotline is 0939-904-0717. Yung mga hindi pa member, be a member. Hindi natin ipinagkakait ang malaking discount basta kayo po ay member dito sa atin. Maganda talaga yung mag-member ka, mas malaking discount mo at pwede mo gawin ang negosyo katulad ng ginawa namin, nung na-prove namin na maganda talaga yung mga produkto, ginawa namin mag-share sa mga tao para ma-experience nila ang kagandahan ng good health. Yung ma-restore tayo the natural way. Alam niyo po, doon kami binless ni Lord. Sana po marami tayong matulungan, hindi lang sa kalusugan, kasama po ang kabuhayan. O yan, ubos yung ating oras. Maraming salamat sa lahat ng mga nakikinig, mga nanood sa Facebook, saan man kayong Facebook nanood. Sana po ay matugunan ng aming misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.